Para magawa natin na ma-unlock ang protected sheet, pumunta muna tayo sa File Explorer, i-click natin iyon. Next, pinutin ang view sa pinakataas na tab sa tabi ng computer. Hanapin natin yung file name extensions. So, kailangan dapat yun ay naka-check. Kasi ito ay mahalaga upang mapalitan natin mamaya ang pangalan ng ating file. Ngayon, meron ako dito isang example ng protected sheet. I-open natin ito. Makikita nyo sa inyong screen na meron akong sample text. So, subukan natin siyang baguhin. So, mapapansin nyo, hindi siya mabago. So, merong dialog box na magpo-prompt sa inyong screen. Nakalagay doon, the cell or chart you're trying to change is on a protected sheet. Ibig sabihin, mayroong password ito. Click natin ang OK. Pumunat po tayo sa Review tab. I-click po natin iyon. I-click natin yung Unprotect Sheet. Doon, makikita nyo na nangihingi ito ng password. So, alam natin yung sheet ay hindi natin alam ang password. So, kahit anong ilagay natin, may mag-prompt yan na the password you supplied is not correct. So ngayon, i-close natin yung file. Papalitan na po natin ng pangalan yung ating protected sheet file. I-right click lang natin. Then, click natin ang rename. So, mapapansin nyo, ang file extension to ay .xlsx. So, papalitan po natin yon ng .zip or .zip. I-enter natin ito. Yes lang naman po dito kapag may nag-prompt na dialog box. Para magawa natin to, kailangan natin mag-download ng 7-zip file manager. Nasa description down below yung link para ma-download nyo ito. I-click po na download nyo na, i-click po natin yung 7zip file manager. I-right click natin ang protected spreadsheet file.zip. I-click nyo lang din, right click, open archive. Hanapin nyo yung zip. So makita nyo sa screen nyo, may magpaprompt dyan na ito yung laman ng ating compressed protected sheet file. So, i-click lang natin yung Excel folder. I-click lang din natin yung worksheets. Then, makikita nyo, meron dalawa dyan. Ibig sabihin, yan po yung dalawang sheet tab natin sa ating protected sheet Excel file. So, babaguhin natin yung una, yung sheet1.xml. Pinutin po natin yung file. Then, edit or F4. So, meron magpo-prompt po sa inyo na parang nasa notepad. Okay? So, click natin yung edit. Then, hanapin natin yung find or control F. So, i-type po natin sa find what? Sheet protection. Then, enter natin. Or find next. So, after natin ma-search, i-delete po natin yung buong sheet protection tag. So, makita nyo sa screen, yung sinerch kong sheet protection, ha-highlight ko po, at i-delete po natin yan. Diba? Pag na-delete na po, i-save po natin siya via file, then save or Control S.
Close po natin. Then may mag-prompts ulit sa inyo sa screen. File sheet1.xml was modified. Do you want to update it? Okay lang po natin. Close na po natin yung 7-zip folder or 7-zip application. Ngayon, babaguhin ulit natin yung pangalan niya. Diba? Yung ating zip file. Right-click po natin. Then, rename. Ibabalik po natin yung file extension niya na .xlsx. May magka-prompt ulit sa screen nyo. If you want to change a file name extension, okay lang po lang natin. So mapapansin nyo, bumalik ulit yung protected sheet file natin sa Excel file format. So buksan po natin siya. Subukan po natin na mag-type. So ngayon, makita natin na pwede na po tayong mag-type. Ibig sabihin, wala na po yung protected sheet natin, hindi na po siya protected or wala na po yung password niya. So nag-type po ako dyan. Example, nilagay ko po, hello world. Hello. So ibig sabihin, hindi na po siya protected. Pumunta po tayo sa review tab. I-click natin yung protect sheet, makikita nyo, hindi na po yan nanghihingi ng password. Pwede na po tayong o tayo na po maglagay ng password. So natanggal na po natin yung password protection. Okay? Hanggang dun lamang po. Sana po meron po kayo natutunan. So marami pong salamat.